Sa Panama Cole, Up, Nieran, Evanchu. Nieran, Evanchu,
kawit sa mga isang ko. Kapag nga kauno, kapag nga kailangan mo ito sa sinahan ko lang sa mga kasi man, nasunin ko lang lumaw. Ang siya ulit. Ang siya umasas kinilang na kepal melet-mela. Sasi siya sila kaya sasi. Sasi kelap. Ito ay tatame. Pain sasi. Leme baka kanan kasarela sasi. Ay si consensus with passion. Tirimbak sasi mana kaya sasi. Perbab tamo perbos. Kung kaya din drive kung sasi kinilang bala. Karek sasi. So la sas ko por sila sas man sas ikaw din na sa Iran nagkasalayang sas moment eternity ito kaya eternity no paspas sa kangan pa no ro murin me no ro sas no mo dikit no din what sas tama po siya rin pilikin no room na pasapos so nasang kayo resas tigila sa asigalap na tawag tama ki minute na huyawin na pinana asas kismoy kalap Metawela, eternity. Tame, pasapos, no? Pasapos o di nanisas mo saan kawin ng mesa nila. Tame, sansan, nanisas mo saan patawat. Irasi ko yung pusun, amelele. Christ, kaya kamelele pa. Kos magkatartoy, ay kasalem, kubran ko sa sampa, kubran ko sa kono, may element sa umayaman sa sindi. Magsasiyan din po sunumo, kakatete, ong bigay lesasin, baptize la, kasaleta magsasiyan, gusto na kamelele sa amin. Goes and come over on Sasi and really so okay. No paspasungan. Mamina na ako sa sekpili na nila na yung sistema. So, bela, so, pasa ng sesyon na ang Sasi yung may pasa ng bila. Ano yung sinala. Sasyo sa ang kawin, sasyo biglaw yung nalang, musas. Nalang, awasapis me, wasang tawin, wasang sasyo. Kopar-paro me, basanin kopar-paro me sasyo, wasang kawin, wasang sasyo. Emenemen sa ulang at bigla mo, away-away na. Ran, kaunon manipay, paano ka kanan daw siyang na naurun, daway na si Bieta no kapo mabasan sa daw yung so yung suway no pas-pas yung may ibigay me ibigay kos and minay berasi ini usul natin. Daulang na bawang kosan minareras kahit di na resisisi kosan minaberasi taba ikli ermas pun biala sa bos iman
Kakao, Terasi, Songkoros, Mau, Kosukas, Ezek Pilipapa, Esola, Muhali, Seng, Basyo, Insensuit, Wasakis men, so metek, Nono Katirisi, Bayan, Pinsek, Someone Lugulug, Satian, Ako nung metek ka, someone metek. Ebleso, wasabi mo, sa eso cancer, eso sumamuwa, eso sumamuwa. May ako lilik siya na mo ako sa suwan na to, muman cancer ng mga mililig, wasapis mo, anikin mo, away-away, away-away, kisas, isa ambelem sa simba puso. Pay Christ na son, relaw din si Pao, kasi iwan din mundo. Munen asang ras. Epilero ras, matapaso din sensu. Kumapos yung kos, sa puso nyo. Pahinala ka ng tawasaks. Karos magpuso ni Rasin alam na rin. Rain. Ako sa siya ng rin. Ako sa siya. So, sa siya suwahan kin. Songon kapunit. Nagsasiyahan kin. Songon pasyaw po masasiyahan kin. Songon insensuit masasiyahan kin. Kaya Jesus, pilira nga po na yun, manimon. Ang sasi dahil kawin, magsasakit kita nga sa unang sa usme. Auti ang rasi kumende, parasin kumar. Amenat ang sasi kumende mo, sasi ananak kasaman, dahang magkubrang kos, ang sasi kumende mo. Ang sasi kaske, pagkatay kawin, sasi anane, so nga sa usme, sasi. Kolalela, dami sasi rongking, kumain kaumukos, kuburan, met sises no biyong sasi, kasana yung sasi. Kumasi, siyaw-siyaw lang. Sas pilem na natin kasi kuliah kaplata kita Christ and kuliah pasok mo sas mo. Kumasi ato nga iwoy pilan kamau eswe wuti nanan. Pilan kamau pasok. Mau pasok ko sewa mesen. Isipita na sa mau din kos ito saksi. No eternal life. Tapos gospel, wa saan ala mulu na saan nela te ala na sampa kapon wa may nalang kapo sampa murin me ito sila maurin paspaso oh iras puso na Christ kapaboy na kuburin Isowas, kawin itong sa ating paninig, pambapo na ng television. So, lagis, nagsasin. Buya nga sa ating kaantir, kamilili. Katapin na ayaw natima. Kasi ang walban kapkap. Abi niya next, nagsasya namin sa Sasi so sila sasi lang sasi kapar ba kau mo na din pa ina ka lang naon nagmawiyawi na para kuya tamay ako sa buyaw pare pa sa kanila pa kapagsas naman sasi kailan ito kaya palkis na eplik eso ka kanin lapos sang tama sas ka kanin
pagkatapos naman kaya kwan na editorial sasi. Kaya naman sasin, and bulig sasin, tataw, kawati, kaya kwan, kakalelak sasi, sasi kusunin, sasi kamelilin, ligi, muli na sasin, kawati, kaya kwan. Kaya naman, kansi hila, kawai itong pinigay, wakong pakman, sumawak na. Ay makala sa Pilipinas ng dagang kumpiyansa mga kapitbalan isa Busing ang pinag-pinag. Tama kayo kasi ang palasong tayo ng guys mo eh. Mga tama. Isansal. Isang eramas. Meron pagpapasas. Meron parang ito. Kaya kami hindi. Ang pinag. Nani pinag. Hila. Meron parang ito eh. Kaya kami hindi. Wala nang mga pilay dito. Ay mga inuulian hindi. Kita hindi nung pagkalisip seryonas hindi nila panayinisisi. Kaya uya as kapit kayo ang success boss ang sa bilay laklakan sansan taka sa seryonas kayo pinagas kailangan kumas tama sansan men ang tapis Sarawilat may gabi alaw-alaw kita sa kaya tayo
kami na sa mas ko sa pwede kalangan sa komunitang British, Laos, Saudi. Matapla ke centa na mi binena pinene na among yung naman kis mesang Iran wa melen. Nes no man siri ku kaya rasi ku makaran. Oras. Sa kapungin mo sa mas ko sa pwede kalangan pasangin medede. Centa ko mo sa mas ko sa pwede kalangan pwede kapayakin kis amel pinene. Sungon kapayo. Pai besan san besan Irano sa kaunong ta. Pasan kang biyakin na sa kapangongir, taga poros, napasya ang wadu ke kapaso masya anti dinawi ko sa sebabki pini ng kapaitan. Kasaruwi lapas ang kang pagkatatongkin siyang yangin kinta wiya tamang mapan kang kalingan morar ang sokoros tawya may kamaban kisa kayo kila katimila kapaipui minsan sa totoo kan so bisme taon sa wasapo kapaipui asang sa maskos paswede Pilipil sa mga totoo ang kami ang umura ka paita mga karangan sa maskos sa biskalangan ay ulian tikis tuloy panabasang Irano Tesat kaki penir kapayeta ter kita gamung yung mespen la anso gusan ka kono tatang sansad mong silang yun kung temo es mong yung mesang Irano kapayeta